sa lalaki lang nangyayari yung luslos. Meron rin luslos sa nangyayari sa babae. Pag sinabi natin luslos, merong abnormal na na portion ng katawan na lumalabas. So, pwede, kadalasan niya ang luslos pag sinabi ay nangyayari sa singit. Kasi ang luslos pwede rin mangyayari sa dati nating operasyon. So, kung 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 ito yung katawan, Uh, sabihin natin kagaya sa lalaki, yung ating uh, bayag o testicle mm -hmm. na, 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 ano, e galing sa likod. Mula sa likod yan, bumababa yan, nagmamigrate yan, papunta sa ating uh, scrotum. Doon dun pumupunta yung bayag. Ngayon, dapat yun magsara. Mm -hmm. Okay? So, pag uh, napanganak na tayo, magsasara yun. Unfortunately, hindi nagsasara. So, pagka nangyari yun at hindi siya nagsasara, lumalabas yung ating bituka, lumalabas yung ating uh, pwedeng, kung babae, ovary yung lumalabas yan, yun yung pwedeng maipit. So, bakit natin inooperahan? Gusto natin ma-prevent ang big complication. Ang complication kasi is, pag naipit ang bituka at hindi siya, at ma ma mawala ng, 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 blood supply, ay eh, mabubulok. So, yun yung dahilan ng pag-opera niya. So, ano mararamdaman ng pasyente, ah, masakit. sir? Masakit. Ah, masakit. Pero yung may luslos, may bukol lang pag may, umuubo. Pagka umuubo, minsan naman, ah, ang, ang, ang ano dyan, number one is history. Ano ba nangyayari? Pagka natayo, pagka umiyak ang bata, pagka umiiri ang bata, lumalabas at lumalaki. Pagka relax ang bata, wala kang nakakapa. Bumabalik siya. Ngayon, pagka may edad na, yung, yung pinakaluslos, yung lumalabas, in, eh, minsan tinutulak yan para bumalik. So, pagka hindi na, na itutulak yan, masama yan, masamang senyalis yan. Kailangan maano. Meron bang dahilan bakit lang nagkakaluslos, sobra bang bigat ang binubuhat, sobrang ere kulang sa exercise, sobra sa exercise? Well, uh, ang sabi nga natin dyan, wear and tear eh. Ngayon, di ba, alam natin yung paglabas ng, ng ng, uh, ng, ng yung testicle ng, ng, ng lalaki bumababa dito sa, sa, scrotum, yun, congenital yan, inborn yan. Ngayon, habang nagkakaedad tayo, yung ating pinaka-abdominal wall, itong color blue na ito, <coughs> eh humihina yan eh. Humihina dahil dyan duma. Pagkahina niyan, bumubukol yan. So, yung wear and tear na yan, kailangan i-repair. Aha. dahil one is yung mga lalaki, may hirap umihi, may prostate uh, problem hmm. iri sila ng iri merong constipation hmm. ubu ng ubu yung pasyente o uh, wear and tear sa pagbubuhat ng mabibigat yun talaga ang pwedeng mangyari So basta may bukol, mas maganda na operahan? Kung may nakakapa at merong uh, may hernia ang diktob doon, mas magandang operahan Ngayon Kailan hindi inooperahan yan? Pagka yung pasyente, sabihin natin, sedentary, hindi na maka, mahina na masyado yung pasyente, nakahiga na lang parate, huwag nyo na galawin yan. Hmm. Huwag nyo na yan. Baka yung buhay pa niyan, eh, eh, makapamadali tayo sa operasyon. Pero madali lang yung operasyon? Safe lang? Uh, ver uh, ang, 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 ang sinasabi nga namin, Pagka-inoperahan, ang morbidity o yung complication is very low, okay? Kesa sa hantay natin maipit yung bituka, pag naipit ang bituka at uh, namatay yung bituka dyan, yung mortality o yung pagkamatay, mam mamamatay ang pasyente, becomes very high. Okay, ibang klase talaga. Mag Iba talaga eh. Kasi minsan, uh, pag yung mga kami sir, hindi sir oh. or yung mga lay, ay ganyan lang yan, oh. ay kaliwa ah. At pag ganito, pag loose loss ganito, oh. pag thyroid, ganyan. Oh. Hindi talaga one plus one eh. Oh. Kung makita nyo, talaga pinag ang, ang Ang sinasabi ko nga is, yung paggamot sa isang pasyente, tinetailor mo, o binabagay mo, hinahambing mo, sa edad niya, nararamdaman niya, sa mga ibang medical na problema niya, hindi pwedeng hindi pwedeng dekahon. Ibig sabihin, lahat, ganito lang ang, ang ano.